Gusto ko siya mag-chat na ko dito. What's your favorite food? What's your favorite food? Nietzsche, sa yung favorite food mo? What's your favorite? Hindi siya matingog! Sako ka na mo, Nietzsche? Sako ka? Hindi siya matingog. Nietzsche, hindi mo tingog lagi! Ha? Hey, wala may prank ha? Asa ka, Nech? Net! Alis ang net! Hey, what's up mga Meg? So for today's welcome back to our channel. If you are new here, please click the subscribe button and hit the notification bell ting. So for today's video, kay naalang ko'y gustong buhato, no? So kalit na jud kay ni siya ay. Hinumdum mo atong nag-prank na ko nga Jollibee wrong delivery prank. Wala pag thank you isa sana all oy. Kung hindi gihatag ani thank you Lord kaayo. Sana all pa more. So tinuod jud ang sana all dai. And sa man sir? Sorry kayo, pina-wrong delivery rin na. Hala. Ay, dili na dali. Yotong ni chuy ko. Ngi ka o mag-vlog. Wala iki nagdawat ko eh. Room delivery. Ay! Ay! Amir! Isod na. Sinaprank jud ko ato nila atong bonggang-bongga. So karon ako na pa prank nila. So magpa-as if ko nga di ko managad nila. As in di jud ko motingaw ginig-anhi nila. So I hope nga successful akong prank karon. And I hope nga di sila musuko nako. Hi mga kabros, it's a prank! I love you mga kabros. So as of now, hapit na sila, abot na sila sa bato. So nag-set up namin dito sa usa ka cellphone ni Ma'am Shitin. I hope nga di nila masakpan no kay palpak gitaan ni. So stay tuned! Later, guys, na sila. Padung diri sa mong balay. So tara, let's tatagtagtush! Vincent! Mana sila? May hapon niya, sir. Hi sa vlog, uy. Sila, familiar. Uy, kali sa vlog, part sa vlog. Ato na ta. Uy! Tama si Nitch. Nitch! Hi! Do you remember me? Pinsagay ko? Pinsagay ko, Nietzsche? Pinsagay ko? Pinsagay ko? Pinsagay ko? Pinsagay ko ba? Gusto ko siya mag-chat na ko dito. Pinsagay ko? Bro, see you. Hi! Say hi to our vlog. Hey, to our vlog. After your vlog. The Ako nag-vlog. Hello. Hindi yun. Wait, I'm very sorry. Sarawan. Di mi nagtuo nga manood di diri. At least naman lang makapalit. Di ka mo tingog, What's Nietzsche. your favorite? What's your favorite food? What's your favorite food? Nietzsche, sa yung favorite food mo? Hala. Hi, Bibi Chin. What's your favorite? Hindi siya matingog. Gipaningot na sir, basta kalibangon Nakita na. siyang answer. Sako ka na mo, Nietzsche? Sako ka? Ha? Aray. Sako ka? Basig. Ganun paningot. Sako ka? Sako ka na mo? Ha? Sure ka? Maawa na mo sir. Ay, kung medyo kay sige, be. Mana, bitsoy. Ano lang, oy, kay partas sa akong vlog, akong mga vlog kay tag 6 minutes. Tubo ka na mo? Sure? Ang kahilap ko ng kanit. Tagay kasi mag-imukbang, be. Crispy pasta. Naka-crispy pasta, kan? Crispy pasta. Hindi siya mating.
Hindi siya mo tingog lagi. Ha? Hey, wala may prank ron ha. Lamis ako liptin pa man mo be. Isa? Lamis ako liptin pa man mo. Saan naman Ang niya? dadon no na Natog? tugon to. Man, stop na na. Ano sa kanya? Sumpah na dito magtapitan. Later. I'm here sa Mitch. Dili ka na ako makiktopic. Dili ka na ako makiktopic. Ano man? Ano man? Ano yung makiktopic? Ano siya makiktopic? Hi sa vlog, Chin. Kilas. Takot-takoan. Sinich wagi tingog ay. Nasa ka, Nech? Ano na aro na ako? Wala sa di nag-play. Aw. Oo pa siya. Come here. Dali, unsa man ignoring prank ni? Unsa man? Napila ko nag-prank mo no. Nag-prank mo. Ah, wala mo gabo. Nag-prank mo sa. Next kami next. Mabawas lagi ko na siya. Mabawas lagi ko na siya. No, among camera nga mata niya. Ay! Tanaw ba ko rin na wala pa. Sinich wala lang. Naoy, ali Nech. Ano siya mo niingon nga kanang kwan. Uy, lami ibang prank failed. Okay, mga ito na biya may minus yun. Pagbabay. So wala gid sila na prank. No, I hate you na. Wala rin sa kanya. Dito siya matingog na. Wala rin sa idea na. Hello, and come here, B. Thank you so much. Prank dito ni mo. Pinapal pa akong prank. Natin na sa layo ko siya matintin. Sa una po. Bansa na nag-guess ka. Ha? Bansa nga. Kaya one sa'yo. Yahar ba ng kuwan Uy, huwag siya plano? tingog.